Hello guys, good morning. After trimming sa ating mga sagbot or mga bulaklak dito sa harap ng bahay ay atin itong ibabag para hindi magkalat at mabasa kasi maraming ulan na paparating and yun. So gawin na natin ngayon kasi bukas. Maganda ang panahon ngayon at bukas pangit na guys kasi ulan-ulan. Ayusin ko din itong ating boundary dito sa ating garden guys dahil po ay tuwad baliskad man ito dahil sa yung snow ba, yung nag-shovel ako dito at yun natatandog man sila eh. Kumuha na naman ako ng cellophane kasi po kulang po tayo sa cellophane. At yun, so meron na tayong dalawang garbage bag. So yun, dalawa lang yung ilagay ko bukas sa basurahan baka maparami yung ating basura. You know, alam nyo na. Maganda ang panahon ngayon so kaya kailangan kong mag-continue kasi bukas hindi na talaga ito kaya. Hindi na kaya para maglinis kasi ulan. Maraming ulan this month. So kaya yun. So, buti na lang nakapag-trim tayo kaunti. So baka next time doon na tayo sa kabila kasi meron pa ako doon kailangang linisin. Pero tapusin ko muna itong dito na side. Dito siya tapusin natin para naman ano. So, nag-ano ako ng rosas guys. Nagtanim ako ng rosas kasi ano siya, maganda po itong rosas na ito. So, isisidling lang natin siya. So, yun yung gawin natin. At merong tubig dito, gamitin natin. Tika. Good morning! So, andito po tayo sa bahay. Maulan ngayon. Pero kahit maulan, punta tayo mamaya sa labas. What's your show? Huh? No. How are you? I made something for you. Yeah. Let me see if still okay, guys, be. Oh, it's not moldy yet. Very much. 5 seconds. Kain tayo para may lakas tayo mamaya doon sa labas habang magkalkal. Ay guys, ubo ako ng ubo guys. Hindi ko alam ay nako. Ayoko magkasakit kasi Marso, every Marso. Meron talaga akong maramdaman na parang magkasakit ba. Pero ang notice ko after taking oregano oil, mawala guys. So kaya mag-start talaga akong mag-take ng oregano kapag nafe-feel ko nang magkahilanat ko, unya magkaubo-ubo, ganyan yung ano ko. So, ngayon, tignan natin yung sa labas kasi, di ba sabi ko bagyo kahapon, tapos na kaming kumain ng bread. So, tignan natin, hindi nga ako nagbihis kasi wala naman akong ginagawa kahapon. So, same lang yung damit ko, no? Hala, the chair. The chair is flying. Aduy! Lumipad, oh. Ito yung problema talaga kapag sobrang hangin. Ulan pa rin guys. Kaya lumipad na talaga. Yung aming basurahan andun, oh. Kinisi kung lumipad ba yung iba kong mga naputol. Kasi meron akong mga naputol dito. Ay hindi nakalipad, andun pa. Ito yung maginaw guys. Ng ulan. So, gusto kong magsidling ng hydrangea. So, ang gagawin ko is isidling natin ito. So, para naman
Markot tayo. Markot. Sana tutubo ito. Wala tayo ng lupa. Lupa guys. Ito siya. So, putulin natin ito kasi sobrang taas. So, putulin natin. Okay. Ganun. Ito din gusto ko itong i-markot. Ito siya. Ito yun siya. Dito naman, i-markot ko to. And, ang daming nagsanga-sanga. Ang pangit. So, ito yun siya guys, no? And, hopefully, okay po yun siya. Tignan na lang natin mga few weeks or isang buwan. Makikita man natin yan kapag may ugat kasi makita natin puti. So, hindi pa ako tapos. Halfway na ako pero yun. Maginaw na guys. Nanginginig na yung giti-gitian ko. So, ito na lang siya. And, yan. So, tapusin lang natin ito guys. So, meron ako ditong naputol. Atin itong isidling guys. Nag-stop ako sandali kasi nag-snow. Merong nahuhulog na mga snow. So, nag-snow talaga. Merong konting snow na nahuhulog. Parang hindi talaga pwede akong mag-ano. Kasi, nag-snow. Kalukuhan man ito eh. Mag-snow ka. Ay, kunin ko yung basurahan namin. Mag-jacket ako guys kasi sobrang ginaw. Sobrang ginaw, honey. Oy! Cold, honey. Still a little bit of snow rain. Ay, nako. Oy, I have to wear my coat. Coat and also... in the office because you walk away from it. Hey, that's my husband right there. He is smoking. Spending time with his cell phone. Yung ating itanim. Sana mabubuhay po ito, no? Kasi kung hindi ito mabuhay, ay iwan ko na lang. Tayong hindi masayang ba? Magtanim tayo. Masakit ang ulo ko. Pero ito yung kinalkal ko doon sa likuran. Yung grabe kasakit yung likod ko. Grabe yung shoulder ko dito guys, sobrang sakit na, at saka yung hips ko guys, halata na talaga si Indemiri na may edad na guys kasi every move dito ay hindi ginaya. Kapuya eh. Kinuha ko itong guys, maganda siya kaso i-transplant ko siya. Ang bilis niyang lumaki, galing po ito sa bahay ni Bianan. Maganda siya kaso i-transplant ko kasi lalaki siya, malapit sa wall, at yung mahirapan na akong kukunin to, diba? 3 years pa lang ko tinanim ito, grabe lumaki na agad. Nahirapan ako guys. Kunin na. Aguroy. Kaya ang hirap kapag tumanda na guys, sakit sa likod. Ang sakit ng likod ko. Mura kong makuyapan. Okay, final. Ito na siya. Itapon natin yan. Maganda sana talaga ito ba. Maghanap ako kung asan pwede magtanim guys. Baka matanim ko pa yan. Ito siya. Isiparit natin dito.
Ito yun siya. Sana mabuhay. Sana lang. Hindi ko natapos i-trim yung ating hydrangea. The sun's not gonna look you like. Ha? No, your adopted son's not gonna look for you. No, he is not my son. Your adopted son. No one in there. No one let him Oh, out. is that it? Oh, Did you see no one car? So, look. Hindi ko yung tinapos. It's cold, huh? The other day it was hot. Yeah. Well, you're at that breaking time of the year. We don't know what's going on with the weather. It's just like keep Yes, you jumping. do. You know, it gets warm, but you have cold days. Just like when the winter comes in, you get warm days. It's just like No, winter until it days. settles in. No, in the beginning of the winter, you get cold days. You get like 3 cold days, and all of a sudden you get warm weather. And it's like, So, may nagsuggest sa akin na kailangan ko daw ilagay sa iputson bag cellophane. Kailangan ko daw putusin ang cellophane ito. So, para daw mag-moist. Tama ba? So, putusin ko daw siya. And then, pagkatapos, pabayaan para ano. So, ganyan na lang yung gawin ko. So, meron din ako mga nakikitang video na ginaganito nila kapag mag-seedling. So, kaya, yan, atin siyang i-tikot at putusin. Maginaw sa labas, kaya pinasok ko ito, guys. And, yun yung dahilan kung bakit andito siya sa garahian. Kasi, sobrang maginaw, as in. Nagbalik ang ginaw, guys. So, kaya, kung magkasya, hindi kasya isa. Ganito na lang, no? Ganun na lang. So, hikot natin. Marami gusto kong mag-seedling ng hydrangea. So, nagkat ako sa nakita niya, di ba? So, meron akong hydrangea din. Akin din itong akin din yung i-seedling. Kasi, alam nyo ba, kung magbili ka ng hydrangea na plant na, yung malago na, may kamahalan, guys. So, kaya maganda naman yung hydrangea na meron ako, limelight yun. So, ang gagawin ko is yun na lang siya.